guys, may nag-text na naman sa atin. Sa Shopee, ang dali, bumili, sa Shopee. Sabihin mo lang, salamat Shopee! Gago! Sa Shopee, ang dali, bumili, sa Shopee. Hi mga kasubaw! So may panibagong delivery na naman na dumating ngayon. And today, hindi muna tayo magluluto, no? Or wala muna tayong recipe. But, we will review this specific product na nabili nga natin from Shopee! Woo! So, eto na nga ang nabili natin. Kita ko po sa inyo kung paano siya bubuin, kung saan siya pwedeng ilagay, at kung ano-ano po yung mga pwedeng ilagay sa kanya. So without further ado, let's do this! Okay, so ito yung box niya. Right? So please don't forget i-sanitize or disinfect muna natin yung mga boxes and yung mga item na dinideliver sa atin bago natin siya ipasok sa bahay. So, let's open this one now. As you can see, very secure siya. This is what I like about Shopee. Kapag nagpapadeliver talaga, or yung mga item na dinideliver, talagang protected siya. May mga para bubble wrap pa siya. And yung pinadeliver ko the last time, yung immersion blender. Grabe, nahirapan akong buksan sa sobrang higpit nung packaging niya. Which is good, right? Kasi mas masisecure natin yung item na pabibili natin. Okay? So far, compared dun sa ibang app na nabibilan ko, saan na ba ako? Ayan. Wala pa ako nagiging problem dito sa Shopee. Ito na siya sa loob, pero labas muna tayo para i-disinfect tong pinaka-item sa loob. Nating buuin itong moving kitchen rack na nabili natin. And wala siyang instruction sa box, pero I guess sobrang dali lang naman niya buuin. Meron siyang 4 layers na rack. And then ito, dahil moving nga siya, meron siyang wheel, as you can see, and yung mga stand niya. So, sisimulan natin siyang buuin. Wala siyang numbering, so baka okay lang naman kung saan siya ilagay. Simulan natin.
Oops! Yan. Itong side na to, medyo maluwag lang siya ng slight. Kaya nahuhulog. Okay, so nabuo na natin ang ating moving rack. Ibaba na natin siya para matest and ma-check natin. So, suitable siya sa mga singit-singit. Right? In between ng fridge nyo and kung may mga ganyan kayong klaseng rack. Bibigyan lang natin siya ng space para malagay natin. Okay, so ito na siya. Nailagay na natin siya sa gilid. Naorang natin yung fridge. So, kung may kukunin tayong anything na gusto natin ilagay dito, hilay mo lang na ganyan. Tapos, ibabalik mo lang siya. Right? So, space saver siya. Space saver siya at the same time. Tapos, ayan, mas magiging organized pa yung bahay natin. As that, na ikabit na po natin ang ating moving rack. Sa mga interesado po, nabili po natin itong product na to for only 497 pesos. Yes, and dati po siyang 1,198 pesos. Naka-sale po siya ngayon sa Shopee. And kung sino po ang gustong bumili, comment down below para po ma-replyan ko kayo kung sino po or saang seller natin nabili itong item na. At siya na po nagtatapos ang ating vlog for this day. If you like this video, please give me a thumbs up. And don't forget to subscribe to my YouTube channel para updated ka sa mga sabaw moments natin. See you again next video, guys. Bye!